guys, dito kami sa palengke. Sabi mo. Sino? Dito kami sa palengke. Bibili kami ng ulam. Si mama. Pasara na sila. Hi. Tara na. Tara tayo sa taas. Tara doon sa tara tayo na ba? Sabi ko, hindi punta doon sa taas. Basta pupunta sa taas. Doon sa Ha? Sa palengke doon ko. Hindi. Hindi ko na yung mahamo. Saan? Hindi ko na mahamo. Malinis. Sasala na sila. Oh, pasara na. Yan yung sila. Hapon na. Oh, mangga. Dito. Kakyat tayo dito. Dali na. Wait. Oh. Napasara na sila. Dapat ito. Oh. Bibilin mo? Oh. Ala, namatay yung Ano? Nabibili yan. Binako na ito. 155, 150 na lang. Ayun ko pa, napalinis ka lang. May slice ko pa ba? Eh, mugay. Ito, medium, may medium pa. Prito mo? Kalinisan mo ito na. Palinis ka lang. Ito. Ha? Guys! Ano mo na? Kalimutis, di ba? Hindi pa pa prito. Kalimutis na rin din na. Hindi na? Ilang po sa ulo? Pili lang po eh. Bye! Hello. Ilang po sa ulo? Ano yun? Opo, pagkain ko lang yung kasang na pala. Dala lang. 240 bro. Hindi may pagkamali kami, masisira yan. Yung biyak sa ikot na po sa hagdan ka. Ako na lang. Yan. Sana kaya, click lang natin, mahirap pagkamali kami. 40 na lang. Papa. Ito. Papa. Pasalado na ako. Papa? Papa? Ha? Ha?
Fix mo ka din, te. Papa, gabi-gabi na. Gabi na. Ha? Ayan guys, pababa na kami eh. Gabi-gabi na. Pababa na kami. Gabi-gabi pa. Tapos, tulog na kami. Pa. Dito na. Papa, Papa, lintas na. Ay, Papa, tinapay. Mama mangga. Mama mangga. Mangga sabi mo. Mangga. Ate, may salam. Asal na? Papa, lapangit ka. Lapangit ka. Kaya nagbablog tayo o nagbibigyo tayo. Hello, hello, hello. Wala. Ba't ka naman ante? Ka. Ay, go back. Ba't ka ah? Tingin ka nila. Bawa ka din. Tingnan mo. Mano, kurang na? Mangga ko. Hindi sa baba. Tingnan ko nga. Ayun o. Ba't ka naman? Dito, mama. Tara na, tara. Papunta ka doon, mama. Papa, lisan. Papa, lisan. Madami lisan. Mangga ko. Mangga. Tara. Happy? Tinapay. Papa sa akin.